sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Nasa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalog ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot na spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong sa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At bago ko po usalin po ay shoutout po kay DJ Nuno, Arnel Rosario, Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Nadine Andi Bonifacio, Chris Lee Abughaw, Orchili Tini Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Alicia Pil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Norita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Yupima Pilipi, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Jillian, Dick Bulbider, Nocino, Burka, Innerpick, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Maylin Lumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Rob Bruno Buganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Julio Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, QT Takan, Inday Sali, Kukujin, Cecilia Cruz, Mark Jam, PB Purok, Tani Gianan, Yusip Lakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Lakas Suntok, Rowan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Gabriel Agano, Shani, Alin Ramos Pabriag, Asia Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka, Relipio. Kung gusto niyo po magpa-shoutout po ay mag-comment po lang po kayo. Sa mga baguhan po na ngayon po nakatuklas na YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, ay wag po kayo magtubiling, pindutin ang subscribe at pindutin rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Ang share ko po sa inyo, napaka-importante po itong poder ng Mahal na Birhen. Sa mga karamihan po nagagamit po nito poder ay mga babae na mahilig pong gustong matutong manggamot. Ito po yung inuusal po nila. Ang salo po yung Mahal na Birhen na nagpapasuso, yung ginagamit nila karamihan po. Napakabisa pong poder ng Mahal na Birhen to. Pag nagdedebosyon po kayo ay kung nagdedebosyon po kayo na may tangan po kayong ginagamit na poder po, kahit na mag-usal-usal po kayo na maraming poder, maganda po yun sa atin para marami po kayong proteksyon. Kung halimbawa may nagdebosyon po kayo, kahit hindi na po kayo magdasal po ng Ama Namin, Ama Ginang Maria, Sumasampalataya, Luwalhati, direktar nyo pong orasyon po ito. Usalin sa isip lamang po, ipo sa dibdib ng pakros ng 3 beses po. Pero yung mga baguhan lamang po, huwag nyo po idirekta. Kailangan po magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Ama Ginang Maria, Sumasampalataya, Luwalhati, at isunod po yung orasyon. Gagamitin po yung poder. Sa mga nanay dyan na mga ate, ito po, kung gusto nyo pong makakon po ito,
wala po epekto po ito. Kung mag-uusal po kayo ng mga orasyon na galing sa mahal na Birhen po, ay lalakas po kayo at hindi po tatalab yung mga sakit sa inyo na ibabato sa inyo. Kaya pati kulam o barang, lahat po mga espiritu na kaluluwa, hindi takot po dito sa poder ng mahal na Birhen. Lahat po ng mga poder na aking ginagamit po ay hindi po makakalapit yung mga masasamang espiritu, laman lupa, kahit ano po man, mga tikbalang, wala, hindi sila makakalapit pag may sikreto ka pong inuusal po na poder. Lahat po ng mga ginagamit ko po dito, inuusal ko po sa aking pagdarasal po sa bago matulog pagka sa gabi, madaling araw. Isinyer ko po sa inyo sa para malaman nyo rin po na ang dinadasal ko po kasi puder, bakod, balabal, pundo. Kung kaya nyo po, kayanin nyo po na kahit na 4, piliin nyo po yung mabisa po na mga puder. Ang kinukuhan ko po, hindi lang po 5, 6 na po, complete po yun. Kaya inaabot po ako minsan inaabot po ako ng 1 oras. Pinakamatagal ko na po magdadasal po mag-devotion ay nagit 1 oras po kasi tinatapos ko lahat po yun. Kahit na kinakagat ka na po ng lamok, tinutuloy ko pa rin yun para masalo pong kumapit po yung kapangyarihan ng Diyos Ama na pinagkaloob. Sa mga baguhan po, magdasal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, tumasampalataya at luwalhati. At sunod po yung orasyon po. Narito po ang orasyon. Rix metim saruktim, infinitatim, mantim, id subducadim, kay olorum, brambinchu, saim, abakam, it, imerisiana, mitam, kius, ilius yui, us, abrei, memento, is, kiud, ihit, ahami, yuba, sancti, igusum. Rex metim saruktim infinitatim mantim it subducadim kiulorum brambincho saim abakam it impirisiana imitam kius ili yusyui us abre memento is kiud ihit ahami yuba sancti igusum. Rex metim saruktim infinitatim mantim it subducadim kiulorum brambincho saim abakam it impirisiana mitam kius lumarat ilisyu us abreminto iskiud ihit ahami yuba sancti igusong. Rex metim saruktim infinitatim mantim it subducadim kiolorum brambincho saim abakam it imerisiana mitam kius ilisyu us abreminto iskiud ihit ahami yuba sancti igusong. 3 bihis po usalin at usalin po sa isip lamang po at po sa dibdib ng pakrus. Yan po ang orasyon ng poder ng mahal na Birhen. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Pakitulong po naman po. Maraming salamat po sa inyo lahat.